katotohanan, isa pang black. Although I have that pink one, matagal na yan siya, sobrang tagal na. And then, yung isa na computer, yon. Yan. At meron akong 3 extra na mga bulok-bulok na iPhone, mga pinaglumuan ng mga anak ko para sa mga ninja ko. So ngayon, make short, mag-unboxing na. Excited ako actually. So, eto na siya. Dan. This one is MacBook Air. MacBook Air 2020. And the size is 512. Nagkabali na tawag mo. MB. So, whatever. Hindi siya ganun kalaki pa. Malaki na siya. Pero may mas malaki pa kasi 1 TB and 2 TB yata. May offer ng TB or 1 TB lang. I don't remember. Pero ito siya. Kinuha ko siya in gold. Lahat ng iPhone ko na dumaan is gold talaga yung mga kinuha kong color. Yeah. Anyway, ang iPhone na gamit ko ngayon, iPhone 11 Pro Max. So, malaki na siya. So, pakita na natin. My goodness. So, ang kasama niya, ang kasama sa box, hindi naman ito review unboxing siya. So, ang kasama ng box is of course, yung kanyang adapter, cable na hindi ko matanggal, cable, at saka sabi niya, manual. Anyway, yan. Tabi natin siya. Tabi natin sila. Ako ang itsura niya. Mansanas na kinagatan ng ukod. So, tingnan natin. So, yan. Ang size nito is 30. Ganda, diba? Super linaw. Yan. Hindi ko masyadong... Actually, 2 yung pinagpilian ko. 3 pala. Sorry. Yung isa, masyadong mahal. So, tanggal na siya agad sa listahan. Yung iMac Pro. 5,000. Ang 1 TB is 5,000. Round off ng 5,300 euro. So, i-multiply mo siya sa peso. I can't imagine how much is the price. Nalula ako. So, ang pinagpilian ko na lang is yung MacBook Pro 2020, which is 13 lang din. Ang laki. Then, itong MacBook Air. Kaya lang sa MacBook Pro, ang kaibahan lang niya, meron siyang ano kasi dito, yung parang touch screen dito. Which is hindi ko naman talaga siya kailangan. Hindi ko siya kailangan. Hindi naman talaga gagamitin ng, kumbaga hindi professionally na gagamitin. Kumbaga paglalaroan lang, parang gagawin ko. Maganda mag-start sa ganito. Hindi ganun kamahal. Pero ang dami ko nang sinabi. But anyway, hindi naman review to. Unboxing lang. So, wala akong kailangang sabihin about the features ng mga yan. Kasi hindi ko rin. Yan lang guys. Sana nagustuhan niyo ang walang wentang unboxing na ito. So, see you on my next video. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga susunod ko pang ipo-post. See you and God bless. Bye!